What's up guys? Welcome back to another video. At sa video ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano maging sweet sa inyong girlfriend. Pero bago ang lahat, gusto ko muna pasalamatan si Richard Angel sa, sa pagpayag na i-upload itong video. So, check this out guys, and please don't forget to comment down or share this video para sa kanya. Thank you and check this out. Okay na ba ka sir no? Asa ni mo yatag? To my baby loves Joe. Sweet, huh? Is, huh? Tuyo kaya eh. Oh my God! Ulbur. Sweet! Sweet, juga ini kan. Chocolate? Oh my God, guys. Ayaw pa ka na ni Chubby kay wanang buk imong uyab. Sige lang. Ini lang nani ang mga curly kay pang cord sa mo buhok. Kani. Correct. Oh. Mick Pulburon. Oh my God. This vlog is not sponsored by Mick. Ang pinaka the best tara. Oh my goodness. It's another mut-mut day. Anyway. Sana masaya siya. Wish you all the best and happy wedding. Thank you, thank you. Happy wedding. Soon. Kung kami good. Ay, step na sa basa. Naa. Man, Sa imong wish. wish na ko na kuan na magdugay mini. Pero kay baban tama tayo forever. Lifetime na. So, wish lang ako na stay strong lang kung asa ko to mga mong paghigugma ay. Tarot! Ugway forever, magbuhat mo. Muro na. Wala, sa tinuod lang, man forever yun. Kay kita tanang mga mate. Kabitter na yun. Like forever, magbuhat mo. Muro na. Basta magbuhat kami lying way. Road to forever daw. Charot. May tag lipay siya na niya akong simple gift. Ibaw mo guys. Alas 2 na po ko na to gabi guys. Alas 2 ko na to gabi. Kaya ako yung gitiman para magkuhan. Mahatag lang ako. Kasi siya una nakahatag na sa kuha na sa ako kaya wala pa. Nakahatag ko niya pero sketch naman to. Simple na kayo to. Siya kaya akong motion box. So ako karon ako na po yung bawas. Puhon siya na po. Nga nang gugma. Kailangan sa yung duha, gamong duha mangitag way. Kung puli-puli mo ba dilitanan sa iya. Siya mo pirmi pirmi sa iya lang pirmi focus ang yung relasyon. Kailangan ka mong duha mag-work. Kailangan mag-grow mo kung kuan ka na mag-relasyon, kailangan mag-grow mong duha dili kay puro mo away kuan. Hindi mo manundog sa ako na makig-away sa ako na ako na din makigubos. Wala gikaon akong pride, wala ko'y pride. Surf na lang. Tayo di ay 750. May pang tayo na 750. Pero ang bayot 150. That's all. Yun. So, simpleng idea lang yun, guys. Kung paano maging sweet. Isa lang kasi yung nasa iniisip niya. Para maging sweet daw sa girlfriend, bigyan ng chocolate, biscuit na matamis, o kaya candy. At saka most especially, yung special one na gift na nakarap. So, at least may idea. So, thank you so much again guys for watching. Nandito lang din itong vlog na ito. Maraming salamat at please don't forget to like, comment, or subscribe. So,
Till next time, peace out. Mga palangga,